Mm. Hello mga kabigel! So, Ayan. Ang mumukbang po natin ngayon ay napakasarap na spicy braised sliced pork leg at rib eye bouquet beef barbecue. Ayan, meron po tayong na separate na sauce nito at separate ng sauce ng ating barbecue. siyempre maraming kanin dito. Kaya bago po tayo magmukbang, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga viewers po namin na patuloy po sumasalo po sa amin sa isang hapagkainan. Nawa po ay lagi po kami may makakain sa araw at magiligtas po. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa dalayan ko sa inyong buktong anak, sa Kristo na matapagligtas sa amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo! Kain po. Unang subo. Unang subo po. Wow. Kanan. Oh, maliit pa. Sarap. Wow. Ito. Sa'yo ni. Thank you. Salamat tayo. Lambot. Ang sarap. Ang sarap pa. Aha. Laki. Kain po.
Sarap. Ano? Pati ka pa. Ay, okay po. Ay, Sorry siyang kain ka pa. Diba? Ikaw na. Okay na? Gusto mo ka? ano? Sarap. Sobrang lalambot po ng laman. Barbecue. Ang sarap ng sauce. Anong parte ng baka ito? Rib eye. Rib eye? Pang steak pala ito eh. Malambot di siya na niluto mo sa ano ito eh, sa oven po. Sa oven niluto. For about 2.5 hours po. Wow. Ang sarap na. Pag yung beef binarbecue, ang sarap po. Lalo na pag malambot. Lambot ba yan? Grabe. Ito naman ating ano, itong ating slice sa pork leg. Eh, may pagkahawig ng konting lasa po sa minudo, no? Minudo po. Ganun po. Yan, sarap din po. Lalo na pag malambot po yung mga taba, mga balat. The best. Grabe. Malaki siya sa kanin. Talaga malakas sa kanin kasi masos po siya. Sarap din pala itong rib eye kahit sa barbecue. No? Pero, grabe. Sige na. Ay, sige, thank you. Sarap. Parehas kulay pula, no? Ah, ito parang manilaw nila. Na orange. Orange, orange. Grabe. Ay, sige na. Tayo na. Dami naman. Sarap talaga baka. Oh, Yan. Oh. Okay na. Ah, sige. Wow. Oh, may beef pa. pag talaga yung baka malambot na. Sarap. Sarap. Sobrang lambot ng brace mo na yun. Ito yung pinakalaman ng pata, yung pork leg. Lambot. Kapit na kapit yung lasa po.
Parang bibitin ng kanin, no? Bitin na. Kasi sa susunod na yung sasahin mo, 2 kilo na eh. 1 kilo, tando lang po lang, lagpas ng kilo lang, no? Yeah. 4 at kalating gatang na. Gusto mo nga pala magpasalamat sa mga laging nagbibigay sa atin ng stars at walang sawang sumuporta sa Ay, atin. sobrang salamat. Kay Ma'am Ella Oren din, yan, palagi yan. Kay Kimika Tuazon Tanaka at kay Miriam Joson. Yes, si Ma'am Shane, nagbigay din yan. Dati ng star yan. Thank you so much po. Thank you po. Yan po, maraming salamat po. At natapos na naman po yung isang masarap ng mukbang natin. Sobrang sarap. Nagustuhan niyo ba? Masarap ng luto ng nanay. Mas ano ko to yung sauce, ang sarap talaga niya. Tsaka yung pagka-spicy nito, pag, Oo. Tamang-tama. Tama-tama lang. pag may sili po kayo, nasarap po eh. Yan po, natapos na po yung isang masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinagkaloob niya ngayong araw nito. At maraming salamat po mga kabuyo. Pero bago po yan, Wow. hanggang sa muli po mga kawigil, ingat po parate. Kaya, bigla na lang mawala.